araw sa inyong lahat. Handa na ba kayong matuto? Kung handa na tayo ay pumunta na sa inyong dyanyo. Book Science Araling 4.5. Handa na tayo sa ating aralin ngayon, kaya puntahan na ang inyong genyo at hanapin ang Aralin 4.5, Payak at Tambalang Pangungusap. Pakinggan mabuti ang recording na ito upang maunawaan ninyo ano ang pagkakaiba ng payak sa tambalang pangungusap. Pumunta na tayo sa ating genyo. Hanapin ang Aralin 4.5, Payak at Tambalang Pangungusap. Buksan natin ito. Sundin naman natin ang mga gawain doon sa PowerPoint presentation, kaya i-download nyo muna ito upang mas mapag-aralan nyo pa ito sa bahay. Sa araling ito, kayo ay inaasahan na nagagamit sa pakikipagtalastasan ang mga uri ng pangungusap tulad ng payak at tambalan. Okay, ano kaya ang payak at tambalang pangungusap? Alamin natin mamaya, unang gagawin, bumuo ng pangungusap tungkol sa bawat larawan. Subukan natin ang gawain ito at isulat nyo ang buo nyong pangungusap sa inyong kwaderno. Okay, ang unang pangungusap ay bumuo ng pangungusap tungkol sa cellphone at isa pang pangungusap naman tungkol sa laptop o pwede rin sa paggamit mo ng cellphone. At yung isa naman ay paggamit mo ng laptop, lalo na sa iyong pag-aaral ngayong panahong ito. Okay, isulat ito sa inyong kwaderno. Meron na ba kayong pangungusap? Okay, pwede niyong ilarawan din ang cellphone o ilarawan mo ang laptop. Okay, kailangan nito dalawang magkaibang pangungusap. Okay, ito yung mga halimbawang pangungusap na maaari nating mabuo dito sa ating halimbawa. Okay, ang cellphone ay maaaring gamitin kahit saan. Diba tama naman, kahit saan, bit-bit niyo yung cellphone. Ang laptop ay importanteng gamit sa pag-aaral, lalo na sa panahong ito. Ginagamit natin talaga para sa ating mga online na mga klase, sa ating mga Zoom meeting, pati na sa paggawa ng mga inaasahang pagganap o mga performance task. Okay. Sige. Ngayon, ito naman ang ating gagawin. Yung dalawang pangungusap na iyon ay pagsasamahin natin upang makabuo tayo ng isang pangungusap. Halimbawa, ang cellphone ay maaaring gamitin kahit saan. At ang laptop naman ay mahalagang gamit din sa pag-aaral. Okay, napansin nyo, mula dun sa dalawang pangungusap kanina, pinagsama natin upang makabuo tayo ng isang mahabang pangungusap. Okay, tuloy natin. Ano naman ang kasunod na halimbawa? Bumuo naman tayo ng tiisang pangungusap. Una, yung tungkol sa manggang hilaw. Sino nakatikim na manggang hilaw? Ayan, may kasamang sausawan na bagoong alamang. At isa naman, paborito din ng mga Pilipino ay hinog na mangga. Okay, pwede nyo ilarawan ang kanilang lasa. Okay, isang pangungusap para sa hinog sa hilaw na mangga, manggang hilaw at hinog na mangga. Okay. Ito yung ating halimbawa. Okay. Ngayon, para mapagsama natin ang dalawang pangungusap na iyon, bubuo ka ng isang tambalang pangungusap. Ang tambalang pangungusap ay binubuo ng dalawang payak na pangungusap. Pag sinabing payak na pangungusap, ito yung mga simpleng pangungusap. Ipapaliwanag ko pa sa inyo ano yung pagkakaiba ng payak sa tambalang pangungusap. Okay, ito ay binubuo ng dalawang payak na pangungusap na pinagsama sa isang pangungusap. Ito ay gumagamit ng pangatnig tulad ng at
ngunit, subalit, o, pero, datapwat, samantala, at habang. Diba napag-aralan na natin dati yung paggamit ng pangatnig? Paano natin gagamitin ang pangatnig sa pagbuo ng tambalang pangungusap? At kung minsan baka napagpapalit nyo ha yung gamit na ibang pangatnig na ginagamit nyo din sa mga payak na pangungusap. Okay, ipagpatuloy na natin. Okay, ito yung halimbawa ng tambalang pangungusap. Kung pinagsama natin kanina yung tungkol sa manggang hilaw at manggang hinog, ito yung kanilang ito yung pwede nating mabuong pangungusap na tambalan. Ang manggang hilaw ay maasim. Ngunit, ang manggang hinog ay matamis. Ito ay naging tambalang pangungusap dahil nakabuo tayo ng dalawang pangungusap, isang pangungusap mula sa dalawang pangungusap. Okay? Tandaan natin na ang tambalang pangungusap ay dalawang payak na pangungusap na pinagsama at naging isang pangungusap. Ito ay tambalan. Tandaan natin yan na. Okay, ano ang pagkakaiba ng payak sa tambalang pangungusap? Ito yung halimbawa. Okay, ulitin natin para mas maintindihan. Okay, ito ang ating ang payak na pangungusap ay maaaring may isang simuno at isang panaguri. Tulad nito, ako ay gumagamit ng cellphone, isa yung ating simuno, ako, tapos yung panaguri mo gumagamit ng cellphone. Okay, limbawa naman, isang simuno at dalawang panaguri. Okay, ang ating simuno ay ako, tapos ang panaguri mo mabait at masipag. Ito naman, dalawang simuno at isang panaguri. Okay, halimbawa, manggang hilaw at manggang hinog. Tapos ang ating panaguri, parehong may vitamina C. Ayan. Okay, ayan, naging mas malinaw na ba sa atin ano ang payak na pangungusap? Tandaan ninyo kung ano yung bumubuo sa payak na pangungusap. Okay. Ano naman ang bumubuo sa tambalang pangungusap? Ito naman ating halimbawa. Ang tambalang pangungusap, ito ay may dalawang simuno at dalawang panaguri. Tigdalawa sila ngayon. Kaya bibilangin mo ilan ang ginamit mong simuno. Okay, tandaan natin sa tambalang pangungusap, ito ay may dalawang simuno at dalawang panaguri. Okay, bibilangin natin ilan ang ginamit nating simuno at ilan ang ginamit nating panaguri sa pangungusap na ito. Tingnan mabuti sa screen. Okay, ang ating simuno ay ako ay gumagamit ng cellphone. Okay, ako yung simuno natin. Panaguri natin, gumagamit ng cellphone palagi. Okay, ngayon may kasunod pang pangungusap, 'di ba? Na maaaring maging pangungusap. Okay, madalas ako rin ay gumagamit ng laptop. So, ang isa pa nating simuno ay ako. At yung panaguri na isa pa ay madalas rin ay gumagamit ng laptop. Kaya ito ay naging dalawang simuno, ako, tsaka yung isa pa ako. At dalawang panaguri yung gumagamit ng cellphone palagi at madalas gumagamit ng laptop. Ayan ay naging tambalang pangungusap. Ang tambalang pangungusap ay hindi lang ginagamit sa mga magkakaugnay na ideya. Pwede rin natin gamitin ito sa mga magkakakontrang ideya tulad na napag-aralan natin dati sa pangatnig. Okay, tulad ng paggamit man ng ngunit, sapagkat, subalit, habang, at iba pang pangatnig. Okay. Ayan naman ang tambalang pangungusap. Ngayon, kaya nyo naman mumuo na sarili nyo ang tambalang pangungusap? Tandaan nyo lang na ang tambalang pangungusap ay dalawang payak lang na pangungusap na pinagsama. At pinagsasama sila gamit ng
pangatnig. Okay. Halimbawa naman, ito yung inyong pangungusap na gagawin sa inyong kwaderno. Bumuo ng tambal ng pangungusap tungkol sa dalawang kaibigan mo. Ilarawan mo sila. Ano ang masasabi mo tungkol sa mga kaibigan mo? Magkaparehas ba sila? O sila ba ay magkaiba? Ayan. Halimbawa, ito yung ating pangungusap. Si Jana ay palangiti, samantalang si Carla ay masungit. Ito ay tambalan dahil ilan ang simuno natin? Okay, bilangin muna natin sa unang pangungusap. Si Jana, yan ang ating unang simuno. Ang katangian niya, palangiti. Okay, ginamit natin yung pangatnig na samantalang. Okay, susunod naman tayo na simuno, si Carla. At ang kanyang katangian naman, ang kanyang panaguri ay masungit. May kaibigan ba kayong ganyan? Okay. Bilangin natin ilan ang simuno natin. Ilan ang ating simuno. Ito ang ating simuno. Tapos ito naman ang ating panaguri. Okay. Simuno. Panaguri. Okay, isa pang simuno ay si Carla. Tapos isa pang panaguri ay masungit. Kaya, dalawang simuno, dalawang panaguri. Okay, naintindihan na ba ang ating pagbuo ng tambalang pangungusap? Okay. Subukan naman natin gawin ang mga pagsasanay sa inyong aklat. Buksan natin sa pahina 61, pagsasanay 17. Yung pagsasanay 17 lang. Kunin nyo ang aklat. Buksan sa pahina 61. Pagsasanay 17. Okay, ano ang gagawin natin dyan? Dagdaga na isa pang pangungusap o sugnay na makapag-iisa. So, ibig sabihin na isa pang pangungusap, isa pang payak na pangungusap, para maging tambalang pangungusap, gumamit ng pangatnig na angkop sa diwa ng pangungusap. Okay. Pakilagyan niyo ng correction, ang mga mag-aaral ay nakikinig ng mabuti sa guro. Sa number one, imbis na nakikinig na mabuti, nakikinig. Pakipalitan niyo, nakikinig ng mabuti. Okay, ayan. Ang mga mag-aaral ay nakikinig ng mabuti. Pakipalitan nyo kasi nilalarawan kung paano sila nakikinig. Sige, subukan natin ha. Isusulat ninyo ang inyong sagot sa aklat. Ito ay maaari mga halimbawa na ibinigay ko. Okay, kung may sarili kayong halimbawa, pwede naman yan. Basta ito ay nakabuo ka ng tambalang pangungusap at ginamit ang tamang pang-abay para at tamang pangatnig para mabuo ang pangungusap na ito. Okay, unang pangungusap. Ama mag-aaral ay nakikinig na ng mabuti. Okay, nakikinig na mabuti tulad ng ginagawa ninyo ngayon. Okay, ano kaya ang pwede natin idagdag na payak na pangungusap doon? Halimbawa, ang mga mag-aaral ay nakikinig ng mabuti habang ang guro ay nagsasalita. Okay, dinagdagan natin ng isa pang pangungusap at yung ginamit nating pangatnig ay habang. Okay, ano ang ginagawa nila? Habang nakikinig sila ng mabuti. Okay, ano ang isa pang nangyayari habang nakikinig sila ng mabuti? Okay, ang ating simuno dito ay mag-aaral at ang panaguri ay nakikinig ng mabuti. Okay, tapos isa pang simuno ang guro at ang kanyang ginagawa ay nagsasalita. Nagsasalita. Okay.
Halimbawa, pwede rin naman maging sagot, ang mga mag-aaral ay nakikinig ng mabuti. Ngunit, ang ibang mga bata ay naglalaro ng online games. Yan ba yung ginagawa nyo? Habang nagkaklase tayo? Oh, ayan. Sumunod naman na halimbawa ay... Okay, tungkol naman sa trabaho. Nagtatrabaho sa bukid si tatay, ngunit si nanay ay nag-aalaga sa aming pamilya sa bahay. Okay, ano kaya ang pwede naman ganun ang gamitin nyo, yung paglalarawan nyo tungkol sa trabaho ng inyong tatay at trabaho ng inyong nanay? Ayan. Okay. Sumunod naman, mahilig umawit ang kapatid ko at siya ay mahilig ding sumayaw. Okay, so pwede ka magbigay ng dalawang paglalarawan tungkol sa kapatid mo, yung mga gusto niyang gawin. O kaya naman, pwede rin gamitin nyo din yung magkaibang ideya tulad ng hilig ng kapatid mo sa hilig mo. Magkaiba kayo ng hilig. Halimbawa, mahilig umawit ang kapatid ko, subalit ako naman ay mahilig sumayaw. Pwedeng ganon. Okay. Sumunod. Gustong-gusto kong kumain na ice cream. Okay. Pero kapag ito ay napasobra, ay maaaring sumakit ang lalamunan ko. Ayan. Pwede rin naman. Gustong-gusto kong kumain na ice cream. Pero ang kapatid ko naman ay gustong-gustong kumain ng cake. Halimbawa. Okay, kailangan ha, bibilangin nyo ilan ang simuno sa pangungusap na tambalan at ilan na yung ginamit nyong panaguri. Okay, panghuli, matamis ang manggang binili ni Nancy. Okay, ano kaya ang mga pwedeng gawin sa matamis na mangga? Pwede nyo gamitin nyo dito yung dalawang magkaibang prutas. Pwede yon. O kaya naman, pwedeng tungkol pa rin sa mangga, ano yung iba pang pwede mong mailalarawan sa mangga. Matamis ang manggang na binili ni Nancy, ngunit ito naman ay napakamahal. Okay, magkakontrang ideya naman. Matamis nga, masarap nga, pero mahal naman kapag bumili ka. Okay, ito yung mga halimbawa lang. Yung mga sarili niyong halimbawa, pwede niyo rin itong gamitin. Okay, ngayon ang susunod yung naman gagawin sa oras na asynchronous. O kaya naman, kung integrity ka naman, wala ka ng oras na asynchronous, sagutan sa Genyo ang pagsasanay 4.5 at journal 4.5. Okay, ito ay nandoon na rin sa iisang Google form dun sa Genyo. Okay, titingnan natin mamaya. Tandaan natin. Okay, dun sa ating mga binibigay na halimbawa kanina, nababanggit natin kung paano nagkakaiba-iba yung mga tao, at paano ba natin dapat sila itinuturing. Okay? Ang tandaan natin, ituring mo ng maayos ang iyong kapwa upang ituring ka rin nila ng maayos. Okay, balikan natin dito sa Genyo. Anong gagawin niyo sa pagsasanay 4.5 at journal? Okay? Magkasama na sila sa iisang Google Form. Okay, ibabigay natin ang ating mga importanteng detalye. Okay. At anong section ka? Halimbawa, ito ay taga generosity. Okay. Ano ang gagawin? Bumuo ng tambalang pangungusap tungkol sa paksang nakasaad. Okay, halimbawa ito, ang unang paksa, pagkakaiba ng face-to-face na klase at online na klase. Ayan, kayang-kaya niyang gumawa ng tambalang pangungusap tungkol dito. Okay, dalawang puntos yan. Halimbawa, okay, mas masaya kapag ako ay nasa face-to-face na klase. Ngunit, ngayong
online na ang klase ay malungkot na dahil hindi ko nakikita ang mga kaklase ko. Okay. Yan. So, meron tayo dito dalawang pangungusap na ginawa natin tambalang pangungusap. Okay. Ang unang pangungusap natin ay tungkol sa karanasan mo sa face-to-face na klase. O kaya nararamdaman mo. Tapos ngayon, online na klase. Ito naman ang isa pa. Kaya naging tambalan ito. Okay, bibilangin naman natin ilan na simonong ginamit. Okay, ang unang simono natin, yung ako. Tapos panaguri mo, mas masaya kapag nasa face-to-face na klase. Tapos, dito naman sa... Okay, dito naman. Ang ating simono ay ang klase, online na ang klase. Okay, ito pa yung isang simuna. Tapos ang panaguri natin, malungkot na dahil di ko nakikita ang mga kaklase ko. Okay, yan ang ating unang halimbawa. Sumunod naman ay dalawang paborito mong gawain. Okay, ako ay mahilig maglaro ng online games. Halimbawa, yun ha. Okay, dahil dalawa, tungkol sa dalawang magkatulad na katangian mo ito, paborito mong gawain, gagamitin natin ang pangatlik na at. Okay, at mahilig din akong magluto ng mga recipe sa mula sa YouTube. Okay. Okay, bilangin natin ilan ang ginamit mong simuno, ilan ang ginamit mong panaguri. Okay, sa una pangusap, ang ating simuno ay ako. Tapos ang ating panaguri, mahilig maglaro ng online games. Okay, sumunod naman na pangungusap. Okay, ito naman ang ating simuno, ako din. Tapos, ano yung kasunod na pangungusap? Mahilig ding magluto ng mga recipe mula sa YouTube. Okay, yan ang ating pangalawang halimbawa. Okay. So, kanina, binigay niyo yung mga katangian ng kaibigan mo. Halimbawa naman, sa sunod naman, pagkakaiba na ugali ng dalawa mong kaibigan. Halimbawa, may dalawang kaibigan, ano yung pagkakaiba na ugali nila? Okay, isulat mo naman ang sagot mo dito. Halimbawa, si Elise ay pasensya habang pwedeng samantala kasi magkaiba sila, habang si Ana ay ano kaya ang pwede niyang katangian ni? Kung mapagpasensya si Elise, si Ana naman, anong katangian niya? Ay, makulit. Halimbawa. Okay, bilangin natin ang ginamit natin simuno. Tatandaan niyo ha, palagi niyong titingnan ilan ang ginamit mo simuno, ilan ang ginamit mong panaguri. Okay, halimbawa sa pangusap na ito, ang ating simuno si Elise. Tapos ang ginamit mo naman panaguri, mapagpasensya. Okay, tapos sa susunod na pangungusap naman na payak, si Ana, tapos ang kanyang katangian naman ay makulit. Okay, dalawang payak na pangungusap na naging tambalan. Okay, yan ang ating halimbawa. Okay, dito naman sa susunod nating gawain ay ang journal.
Ipaliwanag ang kaisipang ito. Ituring mo ng maayos ang iyong kapwa kung nais mo rin ituring kanila ng maayos. Okay? Kapag may sagot ka na, anong naintindihan mo dyan, isulat mo dito ang iyong sagot. Tapos pindutin mo ang submit. Okay? Ayan ang ating aralin sa araw na ito. Paalala rin, para dun sa mga hindi pa nagpapasa ng inyong inaasahang pagana 4.2, yung pagguhit ng editorial cartoon ay ngayong araw ito ipapasa, Marso 1. Kaya huwag kalimutan na ipasa ito. Hanapin ang link dun sa inyong Genyo, nasa Padlet yun dun sa inaasahang pagana 4.2. Kung wala naman doon, hanapin niyo sa FB page o FB group na inyong section, nakalagay naman yung mga detalye tungkol doon. Okay? Kung hindi niyo naman nasundan, pwede niyo panoorin ang video doon para masundan ang paggawa nito. Hanggang sa muli, paalam!